Kaya na yan. I see the good. Kung nagbago lang. Pipintahan ko day ah. Kung nagbago lang si ano. Ay, meron pala tayo nito. Diet tayo ngayon. Ay, diyan mo lang. Ayaw mo neto. Pangpalit ng ano. Nakakaumay. Hello, girl. Kain. Hindi pa ba ito napanood? Napanood ko na yan. Inaantay ko yung ano. Yung kinasal na sila. Ay, wag na yan. Kasi malayo pa yan eh. Eh, yun naman nanonood eh. Akala ko yun yun. Dapat 14 ang hanapin natin. Anong petsa ba ngayon? 13. October 13. Wala pa nga. Wala pa. Yan ano yan. Kasi ano pa lang. Ayan. $24 oras pa lang. Ito na oh. Eh, well, patapos na yan eh. Live. Naitakbo naman siya sa no time. Maglalakad ko si JR. Ayan. Yumi, hello po. Hi po. What are you eating? Ngayon, Kimchi. buong puso kong sasabihin sa totoo na ito. Hindi na ito sasakit. Hello. Iiyak. Guess what is this? Dulo ng buhay ko. Chips. Sarap. Nabata pa lang tayo. We're eating tuna. Kaya kahit namating yung parang Tuna. gusto ko na yan. Gusto ko na ito. Hindi ko pwede ko. Kasi alam ko sa sarili ko. And kimchi. Gusto ko makita. Araw-araw. Ikaw naman gusto ko makita. Nakita ko na yan. Tamang buhay. Wala pang ano. Tapos na ata eh. Mahal na mahal kita. Looks delicious. Yes, it's delicious. Dito oh. Talino. Parang nagkaroon kami ng bonding agad-agad. I think tapos na siya. Part 2. Diyan darating. Hello everyone. Shout out to 10 viewers. Dyan. Ano yan? Ano sa Dina? Wala na, hindi na bumalik. Ayan. Ito yung kasis. Hello. Diyan na po ito. Hello, dito ka na. Ako sayang, tapos na ang ceremony. Hindi mo na abutan. Pero teka muna, andito pa kaming lahat. Pakikilala na kita. Ay, tara na. Aero naman to si ano? Ay, pogi-pogi. Cute the pain. Sige na, Dad, ito na sana. saan ka galing? Sino kausap mo? Gina, naalala mo noon nung nagpunta ako sa convention sa Baguio? Okay. May nakilala akong babae doon. Si Gabi. Aero. Mabait siya, maganda, talino. Yan ang gagawin ko dun sa tuna. Parang nagkaroon kami ng bonding agad-agad. Ito lang, pang bukas. Okay, so what are you saying? Magkakira. Kayo na? Akala ko titigman mo eh. No. Kalaman niya sa tinapay eh. Nasa getting to know. Tignan natin kung may matirang tinapay. Kung may matirang ano, puti. Okay, but you know what? Natatawa si Jack.
Ay, kahit ako yung iniisip na kaya, parang naisip ko eh. Sheena? Gerald? I'd like you to meet Arizona. Arizon. Siya si Arizona. Hindi mas kay Gina. Finally, nag-meet na rin tayo. Lagi kang kinikwenta sa akin ni Robert. Sana maging magkasundo tayo. Oh, Hello. Arizon. Kaya diba, yung iniisip ni Gina, parang nababasa ko. Parang natatakot na siya. Oh, wala na, di ba? Ay, grabe tong lalaki na to. Sino? Kauna-unahang football player na 1.3 million euro. Sino yan? Sino nga yan? Cristiano Ronaldo. Ah? Tagal naman na yung sikat. Niet normal, hindi, pero kailan lang, this week lang inano yung kita niya. Siya yung world record breaker na. Ang hirap lang yan dati. Grabe, no? At pinagpapala ka nga naman. May talent naman kasi. Napakaano na sa nanay niya. Sabi niya, kahit saan ako pupunta, kasama ko nanay ko. Sabi nga niya noong nanay daw na yung nagkakandahirap maglaba, mabilan lang siya ng sapatos. O, diba? At least, Yeah. my goodness. Kulang pa rin sa patis? Natatabangan Kulang pa ka? nga sa alat, oo. Uy. Shout out, madam. Wala man lasa yung patis na to. Pangit niyan. CR7 didn't stop at fashion. With the Pestano Group, Ronaldo launched CR7 hotels in Lisbon, Madrid, and even New York. Stylish. May 7 hotels sa Lisbon. Oh my God. They carried his brand identity. Then came CR7 gyms, giving fans a chance to train like him, adding underwear lines, footwear, and eyewear. And CR7 40 years old na siya, pero ang tindi ng pagka-fit niya pa rin. Ay, syempre, alaga. Yung iba, nag-quit na eh. Clear shampoo. Luxury watches brands poured millions into deals with him. His lifetime deal with Nike alone is worth over $1 Shout out to billion. 7 viewers. These partnerships weren't just business contracts. They positioned Ronaldo as the face of discipline, fitness, and global appeal. Ronaldo also mastered social media with over 600 million Instagram followers. Wow. He's the most followed person on the planet. Every post he makes can generate millions in advertising value. For brands, Saan siya it's nakatira? like buying a Si Ronaldo. Super Bowl ad every single Portugal day. ata. He Taga turned his Portugal ba online siya? presence into a personal marketplace, fueling Ha? both CR7 Alam ko and Portuguese his yan siya eh. sponsorship empire. Today, Ah, Brazil. Brazil. Cristiano Ronaldo's net worth is estimated at over $500 million. His empire $500 million? includes CR7 products, hotels, gyms, endorsements, and investments. But his influence goes beyond money. He's selling more than football, he's selling aspiration. The idea that hard work, discipline, and style can make you Ay, nako. unstoppable. Wala naman ako mapapala Fitness sa'yo. and global appeal. Ito na. Desperado na si Betsy. At alam kung papatay siya ng tao, hindi natin Nay. Ay, nako. Bukas pa ata yun. Ito, tingnan natin. Alam mo, tapos na eh. Yun lang. Kahit naman ang ending. Eh, ito na nga, oo. Wala nang iba eh. Dito ka na. Ako sayang, tapos na ang ceremony. Akala ko si Miss Dina Bonabi. Akala ko din. Pero teka muna, andito pa kaming lahat. Pakikilala na kita. Ay, tana. So, ibig Ipapakilala nga eh. Huwag nga, jawag mo muna nga, baka nandiyan.
Alam ko yun yung last na natapusan eh. Prediction. Eh si Rudy Adbadlawin naman yan. Sino ba dapat? Eh bakit nandiyan ka napunta? Nakita ko. Ayun, panoorin mo, prediction. Ayoko nga, natatakot nga ako. Ay, ba't ka naman natatakot? Papanoorin mo lang naman. Pakinggan mo yung mga prediction nyo. Sino to? Babaeng niloko si Mr. Ay, patay. Sino itong babae kasama mo? Ang hinawa kayo mo? Magpapalik ka ng mukha para hindi ka pinagpapalit sa magagandang katulad ko, okay? Ha? Ayan ang bagay sa'yo eh, pangit! Ay! Sarap sa walang-alin. Mag-release na tayo. Ay, nagawa mo na ba yon? Okay. Yung ginagawa mo kanina? Oh, tapos na. Mag-release tayo ulit. Tingnan niya. Ate Merna, good morning. Okay. Sana yung ano ko. Tingnan ko kung may. Aba, paki-edit po yung wala yung bato. Ganda naman talaga kasi ng katawan nitong babae na to eh. Eh, nagsi-gym naman siya, ate. Tsaka ang galing niya magsayaw. Noon, kapag maganda, niligawan agad. Ngayon, kapag maganda, titigan muna baka bakla. Noon, konting lalaking gwapo. Ngayon, kaunting gwapo na lang ang tunay na lalaki. Noon, Totoo. kapag gwapo, babaero. Ngayon, Kahit pangit. babaero na din. Minsan, choosy pa ang kakapal na mukha. Noon, hintayin bumilog ang buwan. Hello, hello. Ngayon, hintayin bumilog ang tiyan bago magpakasal. Real talk. Aha. Laki na ng pinagbago ng mundo. Laki na talaga sinabi mo. The world is different now. Noon, kapag Noon, Ate, pala dapat inano mo yung nanonood sa'yo. Ay. Ang cute naman yan, te. Saan yan? Hi. Dito yan sa Fekel. Sa pinaka sentrum building nila. Marami pwede gawin. Ang tawag doon yung parang inside, maraming pwede gawin. Inside. Anong tawag doon? Inside door? Yung mga Ano yung side door? Marami. Parang fish pond. Quiet down. What is your name, madam? Interstellar. What is your name too? Grabe naman to. Croatian tourist nilooban sa isang hotel sa Cavite. Marie Chris Castellon. Imagine mo Ha? na nasa hotel ka na, nilooban ka ba? Tuwang-tuwa. What is your name, Interstellar? What is your name, madam? Tuwang-tuwa. Where are you from?
Installer. Where are you from? Hello, teacher. Where are you from? Oh. Where are you from? Ang laki ng bibig niya, oh. First you tell. No, I don't like to tell. Why should I tell to you? Bakit tinatanong ka niya? I don't know. Baka is ano ka niya, may ano. Lo. Aba, may tayo. Porbida, larga kita ha. Magilan tayo packet sel, walang iwanan. Seryoso na tulot. Seryoso na tulot. Why should I tell to you? Who are you? Ang galing naman. Kukulitin ko si Meta. Hanggang monetize niya ako. Ano yung kanta? Sa ayaw sa gusto niya. My name is Nena. Baka magalit si monetize Nena, ito. Nena. Ano yun? My name is... Ano ba yun? Magla-live ako saglit. Anong kanta yun? Mag-live tayo. Namimiss ka. Mag-live tayo. Saan na yung live? Ay. Hi guys! So, mag-live tayo today. Wala pang tao. Teka lang. Tali-talinuhan tayo today guys. Kunwari may salamin. Bagay ba? Parang, ano? What? Parang I look older with this. Wow. Look like a teacher. Sabi, bakit? Ano ba sa tingin mo sa sarili mo? Bata ka. Hi guys! Nasaan ang mga tao today? Lahat ba is natutulog pa? Kasi ang sarap matulog, oh. Yung weather. Ay! Ano ka? Wow, galing naman, sabi mo. Comment. Sino nag-comment? Ako. Saan? Ang sakit ng ngipin ko today. Nagpa-control kasi sa dentist. Nilinis? Mond hygiene. Oo, nilinis. Ang sakit. Man, masakit. Nangingilo Sa akin naman ako. hindi. Nangingilo ako. Sige, ginagano nila, oh. Tapos talaga nakakapangilo. Hello, hello, hello. Nasaan na ang mga tao dito? Wala pa akong viewers. Tulog pa ba kayo? Busy ang mga tao. Busy ang mga tao kasi nga magpapasko na yun. Okay, guys. Magbibilang ako ng 10. Sa? Kapag Dalawa. 10, wala pang lumabas, mag-out na ako. 4. 5. 6. Isa, Isa't kalahati. 1, 2, sagbilang na ano, 3, 4. 5. 6. 4. Alam mo ito yung masaklap yung, tignan mo, Lawrence, Canada, good morning. mayan, tignan mo ito yung masaklap, minsan magla-live ka, tapos walang manonood sa'yo. Ba? Ano? Yung masaklap minsan, magla-live ka, tapos walang manonood Yeah, sa'yo. minsan ganun. Kahit sa YouTube. Mm-mm. Isa, 0. Minsan 0. 1.
Pero wag ka pagka mga artista, mga... Dapat hindi ganun. Dapat hindi lang artista sinusuportahan. Nagalit. Ayan na, may nag-watch na. Totoo yan. Hindi. Totoo. Hindi, totoo yun, di ba? Bakit sa parang minsan na ano Hindi ko ka rin? sikat. Bakit Ano naman ganun? sa'yo, one? Kapag, ay, may watcher na pala ako. Hi. Hi. Thank you sa nagwa-watch ng 1 million dyan. Si Lawrence. Mag-real good talk morning. tayo, guys. Oo nga, no, napansin ko lang din. Bakit kapag ang nag-live is mga artista, in a minute, my God, umaabot agad ng sangkaterba ang nanonood. Pero yeah, syempre artista yun. 'Di ba? Kandara pa. Normal na tao lang naman na yung iba. O tingnan mo, umalis na yung nag-watch na umalis yung nag-watch. Sabi ko, pag minsan nga nakikita ko pag nagla-live din si yung ibang mga artista, sabi ko, wow! Sabi nila, oh, hi guys! Maghihintay lang tayo ng ng viewers. Yeah, true. Wala pang